Naririnig mo ako. Oo. Pero ayaw mo magsalita. Ayaw niya ibuka. Ayaw. Parang may kumokontrol sa bibig mo. Pag, di ba dinaya mo na kita dahil sinalang ko yung batang may gustong, ano ba yan? Maligno. Di ba? Nawalan rin siya sa ulap. Ang alam niya, ikaw, saan ka nakalagay? Sa ulap. Nakalagay ka doon sa ulap yon. Yung para ka nakaiga. Yun lang naalala mo. Basta dinaya mo ko na, alam na ng nanay mo kung anong gagawin doon sa maligno, ha? Doon sa may crush sa'yo, ha? Ngayon, hindi na masakit ulo mo. Wala na. Ikaw, normal lang. Wala kang dinala. Pero may kumukontrol lang sa bibig mo. Naririnig mo ako. Oo. Lahat ng sinasabi ko. Oo. Pero hindi mo masagot yung Kristo. Masagot. Hindi. Hindi mo sinasagot, kilala mo si Kristo. Paulit-ulit ko tinatanong sa'yo yung pagkapikit mo. Di ba bago kita pinapikit, isa lang naman isasagot mo, oo lang. Pero may kumukontrol sa utak mo. Pero narinig mo, pero ayaw magbumuk ang bibig mo. Ibig sabihin niya may kumukontrol sa utak mo. Kaya tinatanong ko kung babae ka lalaki, sagot mo muna, lalaki. Tapos sumagot ka ulit, babae. Tinanong ko kung buhay kang tao, hindi. Ngayon sumagot ka na naman buhay. Kasi siya yung magkukulang, magdarasal. Swerte niya lang, alam mo bakit? 7 years mo ng sakit yan, malala lang yung asthma mo. Naintindihan mo na. Ngayon nagbago na pakiramdam mo. Gumana na yung pakiramdam mo. Salamat sa Diyos. Pero ito lang sinasabi sa inyo, kilala niyo siya. Diba sabi ko nga sa kanya, mabuti pa ngayon maligno, kaya natin pahintuin siya. Diba paulit-ulit ko yung sinasalang ko siya kanina, nakasalang siya, naririnig niyo ako. Ang mga mangkukulang mambabarang ay wala akong tiwala. Kasi tao sila. Hindi yan magsasalib yan ng totoo. Liban lang talaga yung sukun-suko na sila dahil yung patigasan talaga, yung talagang lalabanan mo sila sa kumbante, talagang matinding tagaktak ng pawis nila. Talagang tinotorture na sila. Magsasalita yun ang totoo. Pero kung malakas lang ang physical mong katawan, matutuntun ko siya kung hanggang saan siya sa'yo. Sa inyong mag-asawa. Naintindihan mo na? Importante manalangin, ha? Magdasal. Ano ba ngayon? July 9. Lagi mag-ingat, ha? Manalangin, sir, ha? Bata pa naman kayo, malay mo, magkaroon pa kayo ng baby. Ikaw, okay na yung asawa mo, te? Sige, salamat, ha? God bless.